Hello guys. Andito kami sa sa Iceland. Hindi sa Iceland na lugar but Iceland na store. Okay. Iceland grocery store. So namimili sila namimili sila ng pagkain nila. Sinamahan ko lang sila kasi para may makasama din sila. Tingnan mo sila. Anong pinamili mo? Tubig? Water, tubig. Tubig 1 pound po. lang kasi. At saka Tubig. parang nasusuka ako sa alam mo yun. Hindi totoo yan. Ikaw, Madam Armela. I'm on a diet. Ah. Char! Diet ha. Ito yung mayaman no kasi maraming pinamili o ito yung mayaman. Oh. Ito yung pinakamayaman sa amin kasi maraming pinamili oh. Sana all. Bibilin daw niya yung yung buong store. Sana all. Yan, si Madam Rhea yan. Actually, ito yan talaga oh. Ito yun. Taga-bitsit lang Mm. ako. Alam mo, shareholder to sa Ayala Mall. Mm. Kain sila na. Bumili kami ng pizza. Sponsored by Apex. Masarap to. Feeling Hindi, feeling ko lang. Oh. Kailang ikot na tayo, wala pa kayo nabili dyan na. Ito yung bread kasi di ba sabi nito? Ito. Full meal. Ano na lang ito? Parang mahal. Punta tayo ng... Ito yung 3. La, Kasi, Sim? Oo, naghanap ako ng 3. gift cards yan. Mga gift card yun, best. Yan, babayad na sila. Oh, dito sila pumunta sa Iceland kasi mura lang yung ibang mga bilihin doon. But usually sa Lidl talaga sila namimili or kami kasi mas mura doon as per advice sa mga taga rito. Magbabayad na sila. Ewan ko kung ano yung pinagtatakbo-takbo ng isa. Yeah. Ayan si Madam. May kinuha siyang special item. So, magbabayad na sila. Ilabas na yung 1,000 pesos. Pang daw yung Philippine money ibabayad. Ay nako. Yan keri-keri ni Madam yung binamili niya oh. Wag na. $149. Ay di. Magkano yung binili natin dyan yung 2 for 3 pounds? Yung ganyan dun, lang? 149. Isa? Ganun lang din. Di, to Ay, ito ba ang dalawa? Oo. Ganitong dalawa? Ganitong ito, 3 pounds dalawa. Ito, 1 pound lang. Ay, 2 pounds lang. Hindi, nakapareho lang. Inuuto lang tayo dun sa point. Hello guys, palubat na ako. So magpapaalam na ako. Sayang hindi ko mabidyohan si Madam dito oh. Wala na. Hindi ko na mabidyohan yung mga pang grocery niya, grocery package. So that's all for this video guys. Please don't forget to like, comment and subscribe, and don't forget to follow my Madam's page as well. Bye. Bye.